So kahapon ipinakita ko yung damage na nangyari dito sa may bandang likod ng tinitirhan ko sa may Vannuys, California. So kanina, simula pa kagabi ay nilinis na ng DPW or Department of Public Works. Pinutol na nila yung natumbang puno at pwede nang daanan yung kalsada ngayon. Bale, tuloy pa rin yung malaking apoy, yung wildfire na sinasabi dito sa may California, particularly dito sa Southern California. Itong Southern California, ang sakop nito ay yung mga counties na Los Angeles, San Diego, itong tinitirahan namin na Vannuys, dito sa may Panorama City. Ito yung mga sakop ng Southern California. Yung mga areas naman ng katulad ng San Francisco, Northern California, yun hindi sila ganun ka-apektado. Dito talaga yung wildfire sa may Southern California. So sa ngayon kasi, more than 180,000 na ang lumikas doon sa area na yun, particularly doon sa may LA, yung sinasabing Palisades na lugar na kung saan napakatindi nung tama nung wildfire. And sinasabing mga nasa 170,000 acres na ang apektado, ang nasunog dito sa sinasabing wildfire. At sa ngayon, tuloy pa rin yung apoy at hopefully hindi na ito kumalat pa. Ang nangyari kasi daw, dahil nga sa sobrang lakas ng hangin at tuyot na yung mga tanim sa mga bukid, doon nagsimula yung apoy. Tapos dahil sa malakas na hangin, yung sinasabing amber o yung mga lumilipad na parang mga maliliit na baga, kapag dumapo ito or nahulog ito sa mga dry land or sa mga dry na bubong, dito nagsisimula ulit yung mga panibagong sunog. Kung kaya mabilis itong kumalat dahil nga napakalakas ng hangin, napakalayo ng inabot ng mga sinasabing ambers o yung mga parang maliliit na baga na likha ng sunog na nasa ere. So kapag nadala ito natangay ito ng malakas na hangin at dumapo ito sa mga tuyong lugar, nagsisimula ito ng mga bagong sunog. So ito yung update ngayon. Kung nakikita ninyo, ito yung nawasak na pick up na dito sa may malapit sa amin. At ngayong umaga nga, dumaan ako, tinignan ko at pwede nang daanan yung kalsada, pero sira talaga yung sasakyan. Anyway, mag-ingat po tayong lagi sa mga kababayan ko na nasa Southern California. Please take good care of yourself. Lagi tayong dapat alerto sa anumang mga susunod na pwedeng mangyari dito sa ating lugar. Ingat po tayong lahat and God bless.